Nais nice kong ibalita sa inyo na nadagdagan po tayo ng COVID-19 virus carrier. Positively identified by the national government uh, through DOH and included in the national list na tatlong taga-lungsod ng Maynila ay nagpositibo na po ulit o nagpositibo sa COVID-19 virus. Sila po ay uh, nasa pangangalaga ng pribadong ospital dito sa ating uh, lungsod. At kung tayo po'y nadagdagan, ay eh, patuloy naman siyang pagbuti ng apat nating pasyente na tagalungsod ng Maynila na may COVID-19 virus din, ang kanilang kalulusugan ay nasa mabuting kalagayan. Kaya po sana ay magtuloy-tuloy na nga And we are just awaiting for the reconfirmation or what we call the reconfirmatory test. Kung talagang wala na silang uh, presence ng COVID-19 virus sa kanilang uh, katawan o kalusugan. At uh, isa pong nakalulungkot pa rin balita. So malungkot ang balita, magandang balita. Ang ngayon po malungkot ang balita naman ulit ay lumago po ng gusto yung ating mga PUIs. Labing-walo po ang nadagdag sa atin sa loob lamang ng uh, wala pang 24 oras. Nadagdagan po tayo ng labing-walo. 18, 18 na PUIs. Ang katunayan, mga kababayan, habang tayo nag-uusap ngayon dito sa Facebook, may isa po tayong pasyente na well, sa umpisa, eh, uh, Ayaw niyang sumama, but you know, as all you know, eh, kami po eh, talagang uh, tutulong na uh, pangalagaan ang bawat isa sa inyo. Eh, kalaunan, eh, voluntarily sumama na rin po siya. Uh, isa po itong PUI at uh, kailangan pong uh, tutdin ng Manila Health Department through DOH protocol and under the state of health emergency. No? na siya ikunin at ilagay sa tamang pangangalaga sa ating mga pampublikong ospital. Sana po, ay wag ko kayong mahihiya, wag ko kayong matakot. Mas matakot kayo pag nadamay ninyo ang inyong mga mahal sa buhay. Mas maawa kayo sa kanila. Ito naman, eh, tingin ko naman, oh, kaya naman natin uh, isurban. So mga kababayan, labing walo ang nadagdag. So, kung akin pong ipaalala sa inyo, and let me remind you, ang paglago po ng PUI ay dahil po sa ating mga kinikilos o gawain. No? Kung maalala ninyo, no, ilang araw na ipinagbawal ang mga pampublikong sasakyan sa lupa, sa dagat, sa ere. So, ano pong ibig sabihin? Kung wala nang pumapasok, ang COVID-19 virus ay nasa atin. Kung paano ito lalago ay dahil sa ating mga kinikilos araw-araw. Dahil ang nangyayari na po sa atin ay local transmission wala na pong outside na pinanggagalingan ng COVID-19 virus. Kaya po mahalaga na makipagtulungan ang mga tao, ang ating mga kababayan, sa mga panawagan ng national government, particularly yung social distancing. So ulitin ko po mga kababayan, tayo-tayo lang ho ang susugpo And always remember also, if I may remind you, arkipelago po tayo. Ibig sabihin, nakahiwalay tayo sa mundo. Nasa dagat po tayo, napapalibutan tayong dagat. So kung wala nang pumapasok sa labas, galing sa labas, nasa loob, tayo na ho ang magpaparami nito. Kaya, sa visa ng pagkakaisa natin at pakikipagtulungan at sama-samang aksyon, o, tayo lang ho, ang aasahan natin ay ang isa't isa. Tayo lang, wala nang iba. Kaya kailangan po. O, kasi po, eto po, nakakabahala po ito. Labing walo ang PUIs. Hindi eh, pa naman kumpirmado. Pero yung paglago ng PUI ay uh, nakakabahala sa ating lungsod. Kaya yung katulad ng uh, mga reported na may nagiinuman pa, ha? Uh, o, oh, may mga lasing pa sa daan. O, oh, nagbabasketball pa. Grupo-grupo uh, pa, -grupo ba? O, oh, eh, medyo iwasan na po natin yun. Makiisa tayo na mapadali ito, mga kababayan. Ang inyo namang pamalan ay talagang eh, kami po uh, dito. Since day one, this is our uh, 11th day. Oh, 24 hours naman po ang inyong gobyerno, ang inyong pamalang lusod. Ayan, yeah, paalala ko lang po, ha? baka lang nakakalimutan natin. Dala ng uh, marami tayong iniisip sa buhay. So kung wala nang pumapasok galing sa labas ng bansa, tayo-tayo na lang pala ang naghahawaan sa isa't isa. So, to flatten the curve or to delay the peak uh, is nakasalalay sa atin wala na sa iba so yun po yung pinakabagong update ni Yormesko sa mga cases po sa Manila nakakalungkot po ah uh, meron pong nadadagdag um yung mga PUI and yung mga PUM pero kailangan lang po natin tatagan po yung loob kailangan po nating makinig kailangan po tayong sumunod um wag na po tayong dumagdag sa problema it's already risky it's already dangerous at Uh, dangerous as, as it is ngayon, wag na po tayong dumagdag, sumulod na po tayo kay Yormisko. Wag na pong pasaway. Mahirap po yung sitwasyon pero lalo pa pong ihirap kung hindi po tayo sumunod. Um, hindi po madali. Sa so, ngayon po, yun yung chance po natin. Uh, delikado na po tayo ngayon eh sa totoo lang po eh, kasi wala naman din kasi siguraduhan tung virus na to. Wag na po nating dagdagan pa yung pong chance na hindi po tayo maka maka raos ng maayos. So sana po makinig po tayo and para as much as possible po ma-minimize po natin yung pong damage nitong virus na to sa atin. So yun guys, tuloy-tuloy na po yung coverage po natin kay Mayor Risco, day 11. See you po sa next video po natin, Pilipinas, God first.